into that. You know, somebody was texting me, I think in America, they put up $10 billion. Can you have my phone, please? Yung mga kay GTP. $10 billion GTP. TTG. Sir? And they have all these budgets. Tapos tayo kukunti. Sir, sorry, Yeah. medyo divert lang ako konti. Sir, ano nga po sagot niyo dun sa sinabi ni Pangulo na gagamitin yung kinikita sa POGO sa COVID-19? Para sa pag... Yun yung sinasabi niya, yung taxes na nakukuha sa... Ako gusto ko, mas malaki pa yung taxes na makuha doon. And right now, ang liit ng tax na nakukuha. So, I'm in favor of that. I don't want POGO closed right away. No, ang gusto ko lang, regulate at masita lahat yung mga nangangawarta sa kanila. Meron mga certain sectors sa BIR, sa Bureau of Immigration, meron tinanggal ng Presidente sa Bureau of Immigration. Pero sa ganun, lumaki ang share ng gobyerno naman. Pero sir, yung tanong po ni Senator Drilon, is it worth it, yung 8 billion from POGOs, considering the... Kung ganito ngayon ang collection, I agree with Senator Drilon. Bakit ang baba-baba? Dapat lakihan ninyo. Sir, sorry, matanong lang. Matanong lang, sir. Ano ang business, sir, ng Rodriguez? 60 billion, 70 billion. Sir, They can get that. ano ibang business ng Rodriguez? Bakit ganun kalaki Hindi ko yung ano eh. Kaya sabi sa kanila, maraming loob, pumunta ka dito para matanong kung sino kayo. Kasi dumadaan sa mga kaibigan ko, hindi ko naman papayagan na alam naman nila, hindi ko tatanggapin yung sinasabi nila. And sir, yung pumasok recently na 500,000, anong information niyo? Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.